Sabi ko na may nalipad-lipad eh. Ulo. Yan mga kaworki. So yan ang ibong bato-bato mga kaworki. So kita mo naman. What's up mga kaworki? So isang napakagandang umaga sa atin mga kaworki. So ngayon, ngayong umaga is kita-kita nyo naman sa ang paligid is napakaganda. So ngayon may gagawin ako is maggagawa ko ng bitag ng bato-bato. So yan. So kasi ngayon napakarami ng ibon, marami ng tikling, bato-bato. So yun naman ang gagawin natin ngayon, magbibitag tayo. Yan. So ang aking dala lang is kutsilyo at isang tali. So pag ako nagbibitag mga kaworki, ito lang lagi dinadala ko. Hindi na ako nagdadala ng iba pa. So ito lang. Yan. Tali lang ito, tsaka kutsilyo. Yan mga kaworki. So makita nyo ang ating paligid. Yan. So yan. Doon tayo banda magkakabit mga kaworki. Doon. Banda doon. Kasi doon ako nakita maraming bato-bato. Yan. So tara. Let's go. Magkabit na tayo. So yan, papunta na tayo sa ating destination mga kaworki. Ayun o. Ayan mga kaworki, so dito nakita nyo naman napakadami lumilipad na ibong bato-bato. So dito tayo ngayon magkakabit ng ating bitag. So yan, yung magandang malinis na yan, kabitan mo yan. Linisan muna natin kasi gusto nila malinis ang kanilang dinadaanan. Rito doon. Tapos itatali ko lang siya dito para hindi makawala sakali mang makahuli. Okay, tama na. Yan na yung isa kong ginawang silo. Yan. So ganyan lang ako magawa mga kaworki. So silo lang talaga siya. Hindi siya umiigkas. So pag dumaan siya dyan, napasuot siya, yan, mahuhuli talaga siya. So tara, gawa pa tayo sa iba.
yan, dalawa na tayo. So yan mga kaworky, so nakatapos na tayo. So yan yung isa nating nagawa pang silo. Yan. So yan mga kaworky, so nakapagkabit na tayo ngayon ng ating mga bitag. So nandito siya sa area na to. So medyo sa mababa lang siya. Kasi bato-bato siya, mababa lang naman. So nandito na siya nakakabit yan. So babalikan na natin siya mga kaworky. Yan. 5 minutes later. So mga kaworky, meron ako nakikita mga nagbabaan doon na bato-bato. So hindi pa natin alam kung may huli na yon ko kasi medyo malayo, hindi pa natin makita, medyo madamo. So mamaya mga ilang oras o minuto pwede na natin siyang tignan. 1 hour later. So ngayon mga kaworky, titingnan na natin siya, papandawin na natin ating kinabit na bitag. So tara, samahan nyo ako. Tara, tingnan natin kung may huli na. So mga isang oras pa lang nakakalipas nung kinabit natin tong ating bitag. Titingnan natin kung may huli na. So marami na kasi siya nagbabaan dito kanina. Yan, dito banda yun eh. Mukhang wala pa pala. False alarm lang. Ayun oh, may huli na. Sabi ko na may huli mga kaworky. So nakahuli yung akin mga kaworky, isang bato-bato. So yan mga kaworky, kitang kita mo naman, huli siya ngayon. So yan mga kaworky, so kunin mo na dong. So nakahuli tayo mga kaworky, isang bato-bato sa ngayon. So naliig talaga siya. Sabi ko na may nalipad-lipad eh. Yan mga kaworky. So yan ang ibong bato-bato mga kaworky. So kita mo naman, isang oras lang mga kaworky, nakahuli na kagad siya. Yan. So kaya talaga kaworky, mga tinatali ko siya kasi may tendency talaga siya makawala pag hindi mo tinali. So ikakabit ulit natin kasi baka makahuli ulit mamaya. Barako. Baka nasa huli. Huli. Oo. Yan, so yan mga kaworky, naikabit ko na ulit siya. Okay. Yan. So yan mga kaworky, dito lang tayo nakahuli. So nakaisa na tayo. So within 1 hour nakaisa na tayo. So check pa ulit natin mamaya mga kaworky.